So yes, yan mga ka-devs, nandito na kami ngayon sa Bamboo Forest. Ayan o, so kaya yung entrance fee dito guys is 20 pesos. Ayan o, so ito yung entrance nila. So kasama ko si Marvin the Roader, tapos si Marinong Homeboy. So dito ka mag-entrance, no? Kanina, 20 pesos. pumapasok kami kanina doon, no? Oo. Kala namin Meron pa lang. meron pa lang entrance. Yan. Wala lang dito kayo. Yan, so dito guys. Ayan, wow. Ayan. So nakapaganda dito guys is sobrang lamig. Lamig po dito kasi tingnan nyo yung parang yung ang area guys is para po talaga siya, you know, malamig po talaga, no? Ayun, no? Oo. Yan, dito. Meron din dito mga foods. Yes. Yan guys, so parang may wishing area, no? So, oo, wishing. Mag-throw ka ng coins. Oo. Mag-throw ka ng coins, tapos mag-wish ka. Wishing well. So, meron yung kainan dito. Oo. Mga model. Oo. Forever. Sana nasa na yung forever ko. Forever. Forever yan. Mga tagpuan natin sa sa Bamboo Forest. Oo. Meron ding mga kubo-kubo guys, yan o. May mga kubo-kubo. Ayan. Nakita nyo no, maraming kubo-kubo. Ayan. Siguro guys, mas maganda dito pag gabi. Tuwing gabi, mas maganda dito no. Kasi makikita nyo naman na maraming mga lights oh. Merong mga lights, no? Tingnan nyo guys. James, pwede tayo masakay dito?
Meron po kasing pwedeng makasakay dito. Oh. Oo. Truck. Ayan guys, oh. Pwede ka dito. Hey James, sakay James. Oh. Ayan guys, so sumakay ako dito, no. Dali bro, sakay dali bro. Kaya to, bijuhan mo. Oh. Okay. Yeah. Bro, dagan na lang bro ha. Oh. So dito naman guys is meron din ditong yan o, may heart. Pwede ka dito may heart. Yung may jowa, pwede ka mag sit down tapos picturean, di ba? So dito naman guys, parang under construction pa, no? Kitang-kita nyo naman na marami pa po talaga silang i-develop dito. Yan o, kita nyo na tingnan nyo, huh? May falls. Merong falls. Kita nyo guys na merong falls dito. Wow, ang daming fish. Yan o, ang laki ng mga isda. Pwede na, Andre. Wow, ang laki ng mga kuy. Bro! Yan guys, so mayroon silang falls. Ang ganda guys, no? Dahil gawa po talaga sa is bamboo. Ang laki. Ang laki ng isda. Oh, nagkuha si isda, pura buyag. Awa, oh. Ang laki ng isda. Pakita ko sa inyo. No? So dito sa Bamboo Forest guys, meron pa pong develop dito na sigurado mong malilinaw o maali dito. Sa isda bro. Sinan niyo po, grabe, ang laki. Mga kuy. Isa talaga to sa nagkasaganda, no? Daghan bro, nagkuha rin bro. Oo, ang ganda. Ganda na kami nila. Pwede ba? Oo, pwede. Pati dito, nila ng pambuto.